Local registry services naman po ng Bayan ng Bayambang patuloy na dinadala sa mga barangay. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Patuloy ang paghahatid ng mga local registry services sa mga barangay sa Bayan ng Bayambang upang tugunan ang pangangailangan ng mga residente sa tamang dokumento na magagamit sa mga transaksyon. Kamakailan, dinala sa barangay nirangan ng programa kung saan nasa 11 residente ang sumailalim sa data capture para sa upgraded community service card at tumulong sa mga record ng kapanganakan, kasal at kamatayan ng mga residente. Ayon sa lokal na pamahalaan, hindi lamang umano impormasyon ng hatid ng programa kundi pati aktual na serbisyo kabilang ng late registration ng kapanganakan, kasal at kamatayan, birth registration assistance project, pagwawasto ng mga record at marami pang iba. Iginit pa ng tanggapan ng maayos na civil registration bilang pundasyon ng legal na pagkakakilanlan ng bawat individual at upang makakuha ng iba't ibang serbisyo mula sa pamahalaan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM.